Me, my wife, my child, pag lumalabas kami, nakamask kami even without before the pandemic. So I think tingin nga ng tao sa amin weird kami that we wear mask. Pero ngayon, it's totally normal. Mabuhay and welcome to Decipher, isang bagong YouTube channel kung saan malaliman ang usapan pero simple ang paliwanag. Ako si Christine Sabilio at para sa episode na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa air pollution. Kung ikaw ay isang Pilipino, alam mo na siguro kung gaano kalala ang polusyon sa Pilipinas. Pero mas naging interested ako sa topic na ito nung ma-experience ko ang isang art installation nung nag-cover ako ng UN Climate Action Summit sa New York noong 2019. Itong artist na si Michael Pinsky ay gumawa nitong tinatawag niyang pollution pods, kung saan pwede mong ma-experience yung quality ng pollution sa iba't ibang syudad sa buong mundo. At talaga namang hindi ko kinaya yung init at kapal ng nakakasuffocate na hangin noon sa pollution pods sa Beijing, China at New Delhi, India. At naisip ko, malala na ang pollution sa Pilipinas. Paano pa kaya kung umabot tayo sa level na yon? Kaya naman para sa episode na ito, kakausapin natin si Dr. Gerry Bagtasa, isang atmospheric physicist mula sa University of the Philippines, Institute of Environmental Science and Meteorology. Aalamin natin ano nga ba ang sanhi ng polusyon sa Pilipinas? May kinalaman ba ito ngayon sa Taal Volcano? At ano ang ating pwedeng gawin para proteksyonan ang ating mga sarili? Hi sir, good morning. Kamusta na po kayo? Good morning. Ito, nasa bahay. Barely lumalabas. Ganun pa rin. Sure, the last time we actually had a video call for a story was right after the ECQ, na napakaliwanag nung kalangitan. And in fact, people started noticing na they can actually see Sierra Madre. And it's been a year since, more than a year since. And in fact, I saw a friend who was, I think, cycling outside Metro Manila, and he was commenting na medyo smoggy daw yung Metro Manila this morning. So that's what I wanted to revisit agad. Kamusta po ba yung air quality natin ngayon compared to right after the ECQ last year? Yeah, we're almost back to normal. Although mas bababa pa rin actually from the pre-pandemic days. I think around 10 to 20% lower, but still, yun, malapit na tayo ulit sa normal, essentially. And normal meaning not so good, Madami. tama po ba? Yeah. Kamusta sir ang ngayon din na pinag-uusapan is Taal. In fact, every time na parang something peculiar comes up with the atmosphere, people bring that up. Before we get into the nitty-gritty of the air pollution and monitoring it, I just wanted to ask immediately, are we seeing any anomalies right now in the atmosphere na maaring dulot ng nangyayari sa Taal Volcano ngayon? Nung nakaraang linggo, so I think a lot of people noticed na medyo malabo yung kalangitan. So initially, sinabi ng PIPOC, sinabi ng I think some of the forecasters in Pag-asa na may natatrap kasi na hangin. So initially doon siya inattribute na siguro dito lang dahil sa polluted naman talaga dito. Maraming sasakyan, almost back to normal yung dami. So baka dahil doon sa yung stagnant na hangin, yung hindi gumagalaw na hangin kaya nagpataas. But after looking at it several days later, in fact, umaabot nga dito, in fact hanggang Central Luzon and the eastern coastal regions of Isabela, Aurora. So umaabot doon yung emissions sa Taal. So maraming inabot yung emissions sa Taal. Although in the past few days medyo humina na yung pagbuga niya. So it's not really a concern, and besides yung bumaliktad yung hangin So papunta na siya ng West Philippine Sea ngayon. Kaya meron man siyang binubuga pa rin na kakaunti. Hindi na siya gaano nakaka-apekto ng lupa. But syempre yung around the vicinity of Taal, sa Batangas and so on, affected sila. Siguro balikan natin yung basics ng air pollution. I think the first thing that people should know, ano ba yung air pollution? Ano ba yung maduming, is that dirt, is that usok? Saan ba galing tong mga pollutants na nakikita natin, nalalanghap natin? May natural na pollutants Meron ding human activity.
So kung natural, isang perfect example ay itong bulkan, di ba? So volcano since millions of years ago, billions of years ago, lagi naman may volcanic eruptions paminsan-minsan. So nagbubuga talaga to ng ashes, sulfur dioxide, and so on. So natural pollution emitter siya. Malakas siyang emitter pero paminsan-minsan lang. Then, meron yung mga human activity and mainly because of yung paggamit natin ng fossil fuel. So, gasolina. Dito sa NCR, for example, around 70 to 80% of the pollution that we have ay galing sa mga sasakyan. And then, yung iba, natural. So, halimbawa, yung asin na nanggagaling sa dagat, it's not really pollution, pero it's part of itong nasa hangin natin. Yung pagsisiga rin, especially outside of Metro Manila sa mga provinces itong pagsisiga na ang masama sa pagsisiga, it's really prevalent, lahat ng tao ginagawa, hindi large scale ang ginagawa yung each backyard, di ba, yung mga nahuhulog na mga dahon, yung isa magsusunog ng kaunti, yung kapitbahay magsusunog ng kaunti, and so on. And turns out ang daming emissions because lahat ng each na bahay nagsusunog ng kaunti, di ba? And once na naamoy mo kasi yung siga, it's already very high. Mataas na yung concentration niya. So ganun din naman dito nga sa NCR, karamihan yung mga sasakyan, and once na maamoy mo yung tambutso ng jeep or bus or any other na sasakyan, once na maamoy mo siya, ibig sabihin exposed ka na sa napakataas na level ng pollutants. Doc, may isang nagtanong si Jindy, isang fashion designer. Tanong nga niya, ano yung top 3 na yung human caused na sources of pollution? You mentioned yung sasakyan, tas yung pagsisiga, parang biomass burning yata ang tawag doon, ano? Yes, if you're gonna yes. rank them, at least for Metro Manila, for example, ano yung top 3 natin? Kung Metro Manila, definitely galing sa sasakyan. So hindi lang yung sa tambutso ng sasakyan, pero halimbawa every time nagbre-brake ang sasakyan, so yung brake pads, may mga ini-emit yan na mga iba't ibang chemicals which is considered as a pollutant. So marami talagang pollution na nanggagaling sa mga sasakyan Another is pagsisiga. Although dito sa Metro Manila, not so much compared to provinces, but still marami pa rin gumagamit ng ng kahoy sa pagluluto. So, and mas masama ito kung ginagamit siya indoors. So, pagkakulob yung bahay, tapos sa uling or kahoy yung ginagamit sa pagluluto, then natatrap din yung mga pollutants indoors and tumataas yung concentration. Siguro yung iba ay wala kasing gaano mga large industrial factories dito sa Metro Manila na naalis na siya. So, it's not really that bad. Kung nasa lugar ka naman na malapit sa, say for example, a large coal power plant, ano rin yun. Kung malapit ka, then you get affected. Pero kung malayo-layo naman, I think most of the power plants that we have in Luzon at least are far away from Metro Manila. So hindi siya gaano nakaka-apekto dito sa atin sa NCR. You mentioned, sir, na kapag naamoy mo na yung usok, it's very high concentration na. So bukod dun sa masamang amoy, of course, ano ba yung mga masamang dulot nito sa mga tao? In terms of health, I know doctors have called it the silent killer, and in fact, maraming statistics na lumabas. Greenpeace has data on it. Ano ba yung pinakamalaking mga sakit na naapektuhan itong pollution sa atin? Kasi maraming pollutants, maraming iba't ibang klaseng pollutants. Yung mga ibang pollutants, say for example, di ba pag pumunta tayo ng beach, naamoy natin yung amoy ng asin, amoy ng dagat. So in fact, may mga asin na lumalabas from dagat. Pag nahinga natin yon, okay lang. Kasi hindi naman masama ang asin at very small concentration. No? Pero sa isang banda, mayroon din naman mga pollutants tulad nung yung itim na usok na lumalabas sa mga diesel engine. So like yung mga jeep and buses, yung itim na usok na yon, these are called black carbon or soot. Ano naman siya, it's a known carcinogen. So may mga heavy metals na naka-embed kasi sa loob nito itong usok na to. So pag nahingan naman natin siya, so papasok siya
sa throat natin, papasok sa lungs, and then eventually papasok siya sa bloodstream. Tapos chemically masama siya, so nakakaapekto siya sa health ng tao. So mostly cardiovascular, yung sa paghinga, yun yung naapektuhan. Pero marami rin mga studies na nakaka-affect daw ng brain, for example, brain development sa mga bata, nakaka-affect din ng yung pagka yung hindi pa pinapanganak na bata, kahit sa loob, yung baby, pwede rin daw maapektuhan. So there are many studies. So paminsan mahirap kasi i-link. For example, dito nga sa atin, there are very limited studies linking. Alam natin mataas yung air pollution. Alam natin maraming may asthma. Pero is the asthma being caused by the air pollution? Medyo mahirap siyang i-link eh. So dito limited yung studies na ganun. But all over the world, there are actually many studies na connected yung dalawa. So pag mataas yung air pollution, isang araw, mas mataas din yung hospitalization ng mga tao doon sa lugar na yun. So many studies on that. Doc, may interesting na question from Rolando Libang, na isa kong kaibigan. Ang tanong niya, can air pollution aid in the parang pag-spread down ng COVID? Is there any link to that? I know there are other studies looking dun sa link ng COVID at air pollution, ano? Pero pagdating sa distribution o dispersal ng virus, may ganun po bang scientific evidence? As far as I know, wala pa akong nababasa. So like yung sabi mo nga, 'di ba, may mga studies na yung mga may COVID na, may sakit na sila, and then exposed to high levels of air pollution, pwedeng ma-aggravate yung situation nila, yung condition nila. Pero as to the dispersion of the virus because of some other pollutants, parang hindi. It appears na galing pa rin yung aerosol from us talking, yung saliva natin na tumatalsik, yung aerosols na yun. It seems doon siya nakasakay rather than lumilipat to other air pollutants in the atmosphere. Yun yung isang interesting, I remember last year na study nga po na parang high risk comorbidity siya. Parang tinitignan siya as comorbidity ng ilan. And there was also another study saying na parang they looked into the cities na mataas ang air pollution, and I think yung kung gaano kadami ang may COVID yata. Tama po ba, may ganun ding study noon at parang may nakita silang correlation. But of course, hindi pa sure kung if it causes nga, no, yung causality na tinatawag. Exactly. Yeah. So Doc, siguro ang pinaka-importanting malaman ng mga Pinoy ngayon, as we become more aware ng masasamang epekto ng pollution, at ngayon nakikita natin na parang wala namang nangyari from the pandemic. I remember you were saying that to me, no, na hindi naman good news yung pagkawala ng air pollution last year kasi babalik din naman siya. At the very least man lang, no, as individuals, as we become more aware and protect ourselves, yung ating kalusugan, ano ba yung mga pwedeng gawin ng mga tao? Simula siguro sa pagmo-monitor. Last year, tinuruan nyo ako ng mga website. We na-impress ako na meron na palang mga ganong website that we can just look at it. And I think sa ibang bansa, ginagawa kasi yun, some people check for, pollution levels, if they need to wear a mask. Is this something na people should do regularly? Yung pag-check ng air quality levels? Oh yes, like for example ako, even before me, my wife, my child, pag lumalabas kami, nakamask kami even before the pandemic. So I think tingin nga ng tao sa amin weird kami that we wear mask, pero ngayon it's totally normal. So yun nga, chine-check ko, but sometimes hindi kasi consistent yung mga monitoring stations natin. Consistent meaning paminsan nagda-down sila. So I think one of the easiest way to monitor yung air quality is by looking out the window. So just like yung kanina nabanggit mo, di ba? People are seeing as far as Sierra Madre sa east, di ba? Nung malinaw. Pero pagka ang opposite doon kasi nung polluted dito, di natin makita yung malayo. So ako ang ginagawa ko, for example, I just look at say for example, may isang building na nakikita ko from our window. It's around 7 kilometers away. So tinitingnan ko siya kung medyo malabo or malinaw siya. And kung medyo malabo siya, kailangan mag-mask. And anyway, naka-mask din naman tayo ngayon. So that really helps a lot. Pero yung isa pa siguro, yung importante dito is even for the COVID, no, to
para hindi pumasok yung aerosol sa paghinga natin, kailangan talaga yung mask like N95 or yung surgical medyo not so effective. Yung cloth ay practically useless. Yeah, so yung cloth ano siya yung pag malalaking droplets, it can stop. Pero pag yung mga maliliit pollutants na nahihinga natin, no, it's not really effective. So, yun, wearing of the mask, yes. Titingin ka kung medyo malabo, it's better to wear mask. Kung malinaw, depende pa rin kung nasaan ka eh. If you're walking along EDSA, tapos katabi mo yung bus, obviously you can smell, di ba, yung exhaust ng mga buses and mga sasakyan. Then even if maliwanag yung kalangitan, mag-mask. Kasi yun nga, pag naaamoy mo siya, ibig sabihin mataas na yung concentration. Doc Gerry, bago ko pasukin yung sa mga mask, I wanted to look into yung mga kayo naman bilang atmospheric physicist, ano yung ginagamit nyo? I know I mentioned yung may mga website, but you said it's not that accurate. I understand kasi di ba may mga isang instrument lang sila in one particular area, so it's not really reflective, or hindi niya rine-represent yung quality for the buong lungsod, for example. Kayo po ba, paano nyo mino-monitor? I see you're active on Twitter. Minsan nagpo-post kayo, di ba? And sometimes people ask you the air quality. Paano po ba tinitignan scientifically yung air quality ng Pilipinas, for example? So I think one of the best ways is to look at the website of EMB, PNR EMB. So meron silang air quality division. Sometimes online yung mga measurement sites nila. Online meaning makikita mo yung real-time measurements nila. So that's good. Meron din yung sa Rotary Club, they have this website called airtoday.ph. So they also have, bumili rin sila ng mga equipment, monitoring equipment in several sites in NCR. So kadalasan din online siya, so makikita real time, siguro mga 1 hour delay, which is okay na rin. Yun, tinitingnan ko rin yun. I have also monitoring equipment sa UP, sa lab. And then may access ako dun, obviously. So I can see it, pero hindi siya accessible for most people eh. So that's another thing. Kung halimbawa itong Taal naman, it's a larger coverage, di ba? May mga satellite images na na-access sa internet. So yung si Himawari, the same satellite that typically used for monitoring tropical cyclones or even yung mga thunderstorm, yung si Pag-asa lagi nga siya nagpo-post ng satellite image galing kay Himawari. So it's a Japanese satellite. So yun, nakikita rin, meron kasi siyang visible image, meaning para siyang picture. And then by looking at yung sa picture na yun, kung may malabong part, may malinaw na part, you can actually more or less see kung saan papunta yung plume, kung madumi ba or hindi. So there are many ways. Ito pong Himawari satellite, ito yung pinakita ng PHIVOX, I think naglabas sila ng satellite images. And last year, I think ito din yung pinakita niyo po nung right after the ECQ, we were comparing nabawasan ba yung pollutants sa Metro Manila. Interestingly, at that time, parang you mentioned na medyo tumaas siya in some areas like Central Luzon, because of possibly yung kaingin. So I guess yung satellite parang mas pang large scale siya na monitoring po, Yeah, it's more of a para siyang qualitative. So kung saan meron, medyo mataas, medyo mababa, pero kung number talaga yung hahanapin natin, kailangan yung sa ground eh. So si EMB yung nagbe-measure ng gano'n. Doc, pagdating dun sa instruments na nasa lupa, yung ginagamit nyo sa UP, yung ginagamit ng Air Today, tsaka ng EMB, ang sinusukat yata dito, tama po ba? PM 2.5 or PM 10? Ano po ba yung PM na to? Particulate, what do you call them? So, particulate matter or sometimes aerosol yung tawag eh. So, meron kasi tayong gas, diba? Pag humihinga tayo ng oxygen. So, gas yon. Pero meron din naman ng mga hindi gas. So, mga solid at saka liquid particles na napakaliit niya. So, parang mga alikabok pero mas maliit pa sa alikabok. So, sa sobrang liit niya,
halos lumulutang na siya sa hangin. So parte na siya ng hangin. So itong mga to lumulutang, pag huminga tayo papasok sa ano natin. So hinihiwalay lang siya into sizes. So pag sinabing PM 2.5, ibig sabihin smaller than 2.5 micrometer. So para lang magkaroon ng perspective, ang micrometer is millimeter na dinivide mo into 1,000. So ang isang buhok, ang width ng isang buhok is around 50 micrometers. Diba? So imagine mo yung buhok, i-divide mo 20 times lengthwise. So hindi na natin makikita yung sobrang liit na. So yun yung PM 2.5. Meron naman yung mas malaki-laki ng kaunti, ang tawag naman sa kanya PM 10, so mga 10 micrometers. May difference itong dalawang to eh. Si 10 micrometers, malaki siya. Pag huminga tayo, pumasok siya sa ilong, kadalasan natatrap na siya ng unang-una yung nose hairs. Very important yung nose hairs na nakakatrap siya ng mga aerosols. Tapos pag pumasok sa lalamunan natin, matatrap yung iba dyan, and so on, halos walang aabot sa lungs. Si PM 2.5 naman, sobrang liit niya, na halos kasabay na niya yung hangin gumalaw. So pagka huminga tayo, papasok yung oxygen sa lungs natin. Si PM 2.5, papasok din siya sa lungs natin, tapos papasok din siya sa bloodstream. So kung si PM 2.5 ay chemically masama, which is most of the time yes, kasi 2.5 galing typically sa mga human activities na fossil fuel. So pag pumasok din sa katawan natin, yun yung nakakasama sa health natin. Oh, naalala ko, Doc, when I did the story with you last year, no, I also interviewed doctors. And sabi nga nila, delikado tong PM 2.5 na to kasi it's been linked to cancer as well. And yun yung belief ng mga doktor na kasi nga pupasok siya sa bloodstream. So it's very worrisome. Ano? You mentioned kanina na while the cloth mask could protect us from droplets from COVID, pagdating sa pollution, it's actually not that helpful, even the surgical mask. So parang mas mataas na level na protection ng kailangan natin if you want to be protected from air pollution. Tama po ba? Oh yes. In fact, even for COVID, di ba, may mga evidence ngayon na airborne siya, meaning nakasakay siya sa aerosol. So, yung surgical mask, although napapababa niya to a certain point, pero may mga nakakalusot. So, hindi siya 100%, never magiging 100% effective. Plus yung cloth talaga daming lumulusot na mga maliliit. So halos yun nga eh, ang masasabi ko halos wala siyang effect. Yun yung ano kasi ang baba. Even yung way ng pagsuot. So kadalasan yun dito sa gilid ng ilong, medyo may gap siya. So pag nakabukas yung gap na yon, practically wala ka ng suot na mask. So almost the same as hindi ka na nagsusuot ng mask. So, ang daming factors na involved. Pero yun, generally, kung ang pag-uusapan natin, in theory, makakalusot ba yung mga PM 2.5 dun sa, kumbaga, material ng mask? So, si N95 talaga, hindi pa rin perfect, pero siya yung pinakamataas na nag-filter. And besides that, kung surgical naman, to, syempre, having a surgical mask is better than wala. Pero iba-iba rin eh. So may mga ibang mask na mas mahal, surgical, na less effective kaysa may mga iba na mas mura. So nabibili mo sa mga Daiso. Tapos effective siya. So it really depends on the actual material. Apparently hindi siya nagde-depend sa presyo. So but of course yung mga N95 mas mahal talaga siya. That's interesting, Doc. You mentioned even before the pandemic, ano kayo ng pamilya niyo, pinagsusuot niyo kayo ng face mask. Do you think parang in the future, you know, when we're all vaccinated, siguro medyo maayos na yung sitwasyon compared to the pandemic, would you suggest that people, you know, on a daily basis wear face masks? Yes. Lalo na kung yung nagko-commute ka sa bus, sa jeep, diba? Kung nasa jeep ka, definitely maaamoy mo yung usok eh. And yun nga, pag naamoy mo, ibig sabihin mataas yung concentration. So yes, I really suggest na pagka nasa large na major road, tapos nagko-commute tayo, no? Magsuot ng mask.
Doc, I didn't ask you to prepare any, but just in case you're aware, kamusta ba ang air pollution sa Pilipinas compared to other countries? I know may mga ranking yan. In fact, every year naglalabas sila, no? Are we at the, most polluted countries? Where do we lie in the ranking of countries? May recent na paper na lumabas na nag-rank ng mortality per 100,000 capita. I think rinank niya tayo sa around 18. Oo, so which I don't know how to go about yung 18 na ranking na yan eh. Kasi yes, dito sa Metro Manila mataas kasi it's a mega city, walang gaanong infrastructure for mass transport, dami talaga sasakyan. So it's really a recipe for disaster ika nga, di ba? Kung air pollution ang pag-uusapan. But hindi lang naman Metro Manila ang Pilipinas, di ba? So outside of Metro Manila, in fact, mababa yung use of energy mababa yung use ng fossil fuel in general. So kung titingnan mo in terms of CO2 emissions, diba, mababa tayo eh. So we are just around 40% of 1% yung emission natin globally. So kung kukumpara natin kahit from yung countries na similar sa atin like Thailand for example, ang emissions nila, ang energy use nila overall is more than 1.5 times the use of energy dito sa Pilipinas. So plus mas mataas pa yung nila yung biomass burning. So mas grabe yung biomass burning doon. So people there are diba, more exposed kumpara sa atin. Kung titingnan natin energy use at saka yung pagsusunog. So overall, I don't think ganun tayo kataas, but ang nangyari, naka-concentrate sa cities eh. So yung mga cities natin, yung poor, yung infrastructure ng transportation, yung talaga yung isa sa malaking factor. Not only Metro Manila, pero yung ibang very large cities din. Yung maraming tricycles that are still using yung old two-stroke engines. Although bawal na siya, pero marami pa rin. Yung biomass burning, meron, marami, pero yun nga, intermittent at saka yung residential backyard burning. Hindi yung large scale, although meron, pero hindi ganun karami yung large scale. So, parang feeling ko hindi naman ganun kataas overall sa Pilipinas. Naka-concentrate into cities. Very tricky po talaga yung mga ranking, no? I know I looked on several last year and iba-iba yung ranking ng Pilipinas kasi it really depends na saan yung kanilang instrument na nagme-measure. Parang it's specific to the city. I know there was one na had several yata. Parang meron sila sa Laguna din. So medyo na-measure din yun separately. Dun sa mga cities na merong may measurement tools, may tinatanong din kasi nung isang nagtanong online na may mga cities ba tayo na parang maganda naman ang air quality na nababanggit sa mga ganitong klaseng studies or surveys? Not really cities, pero say for example dito sa NCR, so generally dami sasakyan, mausok and so on. But there are actually seasons na maganda yung air quality natin. So particularly from the second week of March until end of May, yung pinakamainit na yung tinatawag nating summer season sa atin, no? Yung pinakamainit na months dito, in fact, malinis yung hangin. So dahil to sa yung movement ng wind, dahil din to sa yung init ng araw mismo tinutulungan niya kasi yung mga pollutants umakyat. So kahit same yung amount of pollution na ini-emit, pero umaakyat siya, ibig sabihin dito sa ground hindi tayo gaano exposed. So bumababa actually. So yun nga yung nabanggit ko sa before dun sa nag-lockdown tayo ng second week of March, diba? So kapag second week of March talaga, pag uminit na, talagang bumababa. So how do you know na yung binaba ay dahil sa lockdown at hindi dahil sa yung sa weather, diba? So in fact, may sagot na diyan. Bumaba siya both dahil both sa weather at saka sa lockdown.
Actually, Doc, kinulit ko kayo last year, not because of the pandemic pa but because of Taal, I remember. Because na-curious ako noon, parang very smoggy yung Metro Manila at that time. And it was interesting to learn from you na yung water vapor, isa talaga tong factor. You mentioned nga, pag medyo mainit, maganda yung air quality. Ano po bang nangyayari pag itong maulan or natatrap, tama ba? Natatrap ba ng water vapor yung Ah, pollutants? Is that how it works? kasi, kasi yung atmosphere natin, actually hindi siya unlimited pataas. Kumbaga may ceiling siya. So yung ceiling na to is around maybe 1.5 kilometers high lang. Pagka mainit yung lupa, tumataas tong ceiling na to. So tumataas siya ng mga 2, even up to 3 kilometers. Tapos pagka malamig yung panahon, bumababa siya. So kumbaga meron kang kwarto, tapos i-compare mo yung isang ordinary room sa isang coliseum, 'di ba, na mataas yung ceiling, or sa isang mall na mataas yung ceiling. So kapag maliit yung room, so konti lang yung volume kung saan, 'di ba, nandiyan yung mga pollutants. Pero pag tumaas yung ceiling, lumalaki yung volume ng hangin. So mas nadi-disperse siya, mas bumababa. So kaya typically kung titingnan na lang natin every day, ang pinakamababang pollutant concentration is around 3 3 o'clock in the afternoon. Kasi yun yung time na pinakamainit sa araw eh. So pinakamataas yung parang ceiling nga ng atmosphere. So nadi-disperse siya. And then pagdating ng gabi, lalamig na yung sahig. Bababa ito ng mga half kilometer lang. So napupuno na naman yung isa sa pinakamaduming oras in terms of hangin, no, ay sa gabi. So hindi lang natin nakikita kasi madilim eh. Pero gabi yung mas mataas yung pollution in general. Doc, before we start talking about the solutions, what we can do about this situation, may dagdag po ba kayong kunwari tips or anything that you think ordinary Filipinos should know about when it comes to air pollution, monitoring, and protecting themselves? Siguro yung kanina yung sa PM2.5 and PM10 in many developed countries. So yun yung sinusunod 2.5 and 10, pero maraming developed countries in the past decade or so, ang mini-measure na nila ay PM1. So ibig sabihin smaller pa, so 1 micrometer and below, kasi yun talaga dun in essence dun nakakumpul yung mga emissions ng mga sasakyan. And yun yung masasama. Tapos yun din yung sobrang liit na talagang papasok sa katawan natin. So siguro pwedeng umpisahan na pag-isipan yung measurements ng PM1 sa atin. Although kasi yung PM2.5 as it is medyo hindi ganun kalaki yung measurement eh. So PM1 will be more difficult. And yun nga, looking out your window, nakikita mo kung malabo or malinaw. I think it will be helpful na mag-mask tayo lagi even after the pandemic, kung sana matapos na soon. Last year, Doc, you already warned me na babalik din yung masamang pollution natin after the lockdown. In fact, we still have the pandemic, we still have limited movement, and the pollution is just as bad, even without Taal, I think. Ano po ba dapat talaga yung mga ginagawa na natin na dati pa, that we should consider, really actively addressing this problem? Yeah, it really depends kung nasaan kasi. So kung dito sa Metro Manila yung pag-uusapan, sabi ko nga around 70 to 80% ay galing sa mga sasakyan. So that means sasakyan yung dapat natin bawasan. So how do we do that? Talagang mass transport, efficient mass transport. Kung ako ang tatanungin, trains yung talagang efficient eh. So you can move a lot of people, 'di ba, sa isang ganun eh. Pero it will take time. It will take, in fact, decades, di ba? In the past 2 decades na walang nangyari. So, ano mangyari in the next 2 decades? Parang ang hirap isipin na may mangyayari. And dagdag lang ng dagdag yung sasakyan. Hindi solution yung magdagdag ng yung road widening, nagdadagdag ng roads. It's counterintuitive, pero actually it will na i-incentivize yung mga tao na bumili pa ng sasakyan dahil may extra road. So, ang mangyari, lalo lang lalala. And
paulit-ulit to sa mga cities na nag-try mag-road widen, nagdadagdag ng roads. Pasama lang ng pasama yung sitwasyon. So we really have to think ng outside of the normal nito. So nagiging car-centric yung cities natin na we really need to shift away from that. So yun, pero kung sa ano naman, sa mga probinsya, depende rin. So yung mga iba, yung pagsisiga nga, which is bawal actually, pero hindi alam ng karamihan na iniisip, isang kumpol lang naman ng tuyong dahon eh. So ano masama dyan? Pero in fact, one time, I drove 12 hours from Ilocos Norte hanggang Metro Manila, and the whole 12 hours mausok because of biomass burning. So kasi nga each bahay nagsusunog sila. So in that sense, hindi sasakyan yung problem nila, di ba? Ang problem nila is biomass burning, na yun yung kailangan naman i-target. So it really depends on the place at saka ano yung nagko-contribute ng pollution. Doc Gerry, do you think it would help na ngayon ang daming remote work, flexible work arrangement? Will this somehow help din? Nabawasan yung mga, kasi kotse nga yung predominantly sa Metro Manila, no? Is this something that businesses should consider to help with the air pollution problem? Oh yeah, kasi yun na, kung mass transport yung pinag-uusapan, that means kung may mga taong hindi na kailangan ng transportation, at least 'di ba, a day in a week for example, that will definitely help. Pero I think to a certain point lang kasi like now nga 'di ba, na maraming work from home, pero tumingin pag sa labas, traffic na rin, marami pa rin sasakyan for other reasons. So parang I really don't know kung that will have a huge significant difference. That's a very good point po. You mentioned ulit yung biomass burning, ano, the air pollution problem is not really a local problem or problema lang sa Metro Manila or sa Pilipinas. I remember last year, you were also telling me, may namomonitor din na pollutants galing sa ibang bansa na namomonitor or nalalanghap natin, I think haze yata from other Asian countries. Ito po ba ay lumalaking problema ba to through the years, or why is this a global problem, itong air pollution? Essentially dahil sa maraming production na kailangan, 'di ba? Maraming tao, so maraming bagay na kailangan. And yung production in the siguro masasabi natin in the past 2 decades ay nalipat papuntang China. So nasa tabi lang natin siya essentially. So karamihan ng manufacturing doon ang gagaling, and manufacturing will be equivalent to the emissions kasi energy use eh. So si China from almost 10 years ago na overtake na niya si US as the emitter of many other things, among others ay carbon dioxide, which is diba, related na sa energy use. So for example, Japan and Korea, kasi may hangin tuwing springtime around April, May, na nagmo-move from China papuntang Korea and Japan. So in fact naglo-close sila ng school on days na kung nata-transport yung mga pollution from China papunta sa kanila. Yung sa southern part of Japan, sa Kyushu, kasama sa weather forecast nila ang PM 2.5 forecast. And they are very concerned kasi nanggagaling ng China. So dito sa atin, dahil sa movement ng hangin, we are not really affected much. At saka malayo rin tayo. Pero affected pa rin. So dun sa may measurements akong ginawa before sa Ilocos Norte, umaabot sa atin yung galing sa Korea at saka Northeast China. So yung Northeast China yung sa tabi ng Korean Peninsula eh. So hindi dito sa part ng Hong Kong na pinakamalapit sa atin, hindi dyan nanggagaling. Nanggagaling in fact sa malayong part ng China. So after 2 to 3 days of being transported, umaabot dito, although mababa na yung concentration. So it's not really harmful to health anymore. And nangyayari lang siya tuwing amihan. On the other hand, yung sa mga biomass burning naman sa Southeast Asia, so di ba sa Indonesia, Malaysia,
Diyan yung ano springtime din, around March, April, nagsusunog sila, lalo na yung mga palm trees. So yung pagsusunog nila, may umaabot dito sa atin. So umabot siya, pero again, yung concentrations are small compared to local emissions, but still, umaabot siya. So in fact, yung balik tayo sa China, no? Sa China pupunta ng Japan, ng Korea, umaabot din siya ng as far away as Alaska. So yung Alaska, nasa kabilang side na ng mundo, umaabot siya ron. And it's affecting yung western part of the US nga. So yun, kasi nalipat lahat So yung mga dating manufacturing na nakakalat all over the world, especially sa US at saka sa Europe, na linipat nila, in-outsource nila to China. Kahit tayo, di ba? Maraming things that are outsourced to China. Tapos doon nangyari lahat. So naging concentrated yung energy use and of course yung emission na related doon sa energy use na yun. I'm curious, is there any link to climate change and air pollution? May effect ba ang climate change pagdating dun sa air pollution or sa pollutants? Although yung climate change yung tinitignan natin kasi dyan, di ba, long-term changes. So si air pollution, it's more of a short-term pero over a long period, yung short-term na yun, nag-iipon para nagkakaroon din ng mga long-term changes. So for example, in certain places, because of yung mga pollutants, nakaka-affect siya sa cloud formation. So yung mga clouds ngayon, mas nagiging puti ang cloud. So I think baliktad yung isip ng tao Ang isip ng tao pagka polluted, yung clouds so gray. Pero in fact, yung clouds mo mas nagiging puti. So ano ibig sabihin pagka mas puti yung clouds? So maaring mas matagal yung buhay ng clouds. So it can shield us from the sun. So that's a good thing kasi umiinit because of global warming. Pag mas maraming clouds, tapos mas matagal yung buhay, so it can shield us. Pangalawa, meron din naman mga effects na hindi ka nais-nais. So ang isa dyan ay mas tumatagal yung pag-ulan ng clouds. So instead of a cloud forming, tapos after 1 hour, uulan na siya. Ngayon, pag-form yung clouds, maaring 1.5 hours, tsaka siya uulan. So, ano ang implication nito? So, halimbawa, nagpo-form yung cloud dito sa may Sierra Madre. Tapos after 1 hour, pagdating yung Quezon City, uulan na. Babagsak siya, di ba? Pero imagine mo kung mas late yung ulan. So, sa Sierra Madre siya magpo-form, punta siya ng Quezon City, hindi siya uulan. So, aabot na siya sa Manila Bay, tsaka siya uulan. Then, ibig sabihin, nag-shift yung kung saan yung maulan, saan yung hindi, and so on. And that can be difficult for us, diba, to adapt. So sa US, marami ring mga studies on that na linilink nila sa pollution ng China. So yung mga iba na snow melt, for example, so imbis na mas matagal imbis na snow, yung precipitation, tapos malamig pa, di ba? Pagdating ng springtime, dahan-dahan matutunaw, tsaka mag-flow yung river. Ngayon, because of the pollution in China, imbis na bumabagsak siya as snow, bumabagsak siya as ulan na, tubig. So ibig sabihin, winter time pa lang, mag-flow na yung river. So pagdating mo ng summer, naubos na yung naka-store sana siya as ice tapos dahan-dahan siya mag-flow Pero dahil hindi na siya ice, nauubusan siya. So nag-shift yung kung kailan may tubig sa river, kung kailan yung ulan, and so on. And these are being seen. Syempre sa US maraming studies, pero I'm sure if there are studies done in other parts of the world, ganun din yung makikita natin na might be a different situation, pero there will be, diba, advantages siguro, pero may mga disadvantages din dun sa shifting of kung saan umuulan. I remember actually right before the pandemic, NASA was here with the Manila Observatory, and they were getting samples on aerosols, kung may epekto yun dun sa, I think, to improve weather forecasting as well. So that would be interesting na malaman kapag lumabas na yung findings noon. Doc, it's interesting you said short-term ang air pollution pero nag-accumulate siya. I remember you mentioned last year na itong pagkawala nga natin ng pollution for a few months because of the lockdown, sobrang wala siyang effect kasi
Tama po ba? Matagal ang pag nandyan na siya sa atmosphere natin, ilang taon ba tumatagal ang air pollution bago siya mawala? It depends on the pollutant. So kung halimbawa si CO2 yung titignan natin, although si CO2 hindi siya exactly pollutant eh. Kasi naturally nag-o-occur siya, di ba? Pero dahil sa yung detrimental effect niyan, yung excessive na CO2, nagkakaroon tayo ng global warming. So si CO2 na produce ng isang sasakyan, for example, um, yung half nun will stay in the atmosphere for the next 100 years. So mag-i-stay lang siya. So yung nakikita nating CO2 concentration ngayon, kahit na ihinto natin lahat ng CO2 emissions right now, in the next 10 years, hindi natin makikita na bigla siyang babagsak. Kasi yung nakikita natin now is the accumulation of 10 decades of emissions eh. Pero kung titingnan naman natin, say for example, yung itim na usok galing sa tambutso ng bus, it will just stay for a few hours and then eventually mawawala na siya. So for several reasons. No? Pero yun, few hours. May mga iba naman, carbon monoxide, for example, a few days, and then tsaka siya mawawala. So yung sa Taal, yung sulfur dioxide, yung some of it, a few hours lang nawawala na, and some of it, several days, tapos nawawala na siya sa atmosphere. So it really depends on the pollutant eh. Pero iba-iba siya, depende rin kung malapit tayo o malayo eh. So yung sa bus, few hours lang nga, pero nandun tayo sa tabi niya, di ba? Yung si Volcano naman, usually, of course, si Taal medyo special siya kasi nakapaligid sa kanya mga tao. Pero in many instances, yung mga volcanoes, malayo sa tao eh. So even if it takes a few hours or a few days, kung malayo naman sa tao, diluted na siya by the time na darating sa isang lugar. Thanks, Doc. Alarming yung CO2, 100 years, something to like think about talaga. And I wouldn't say na it should be a wake-up call kasi matagal na nating alam na, air pollution and carbon emissions is something that we really should be very worried about. Doc Gerry, maraming salamat po sa oras ninyo. I hope nag-enjoy kayo sa kwentuhan natin. And I'm sure napakaraming natutunan ng mga nakinig sa atin ngayon. Sana. Oh yes, and baka after this, even after the pandemic, magpa-face mask na din sila to follow your advice. Thank you again, sir. Salamat po sa oras nyo sa mga ginagawa nyo po. Maraming salamat kay Dr. Gerry Bagtasa. Napakarami naming natutunan tungkol sa air pollutants at epekto nito sa ating kalusugan at kapaligiran. Kung gusto niyo pa ng isang episode ng Decipher kung saan malaliman ang usapan pero simple ang paliwanag, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like ang mga video, at magpadala ng inyong mga katanungan sa aking Twitter account. Paalam!